We are the Team Attitude! Celebrating life! Yes! Road to 500,000! Road to 1 million! Manay Kinita! Ayan guys, welcome back to my channel. So kukunin po natin ang lechon na talaga namang pinadala ng isa sa mga followers ng DGV. So kukunin natin. So dahil malapit lang ako sa airport, initiative na ako na lang ang kukuha. Ambot lang gani kay nasapot ako kay murag ako pa mag-alsaan ni kay. Oh my gosh. Mag-asa ko baboy. Charing. So kukunin natin ngayon yung lechon na padalagi kag Cebu. So kay ako may nagkuha, booking na ng uloan at Tinkerbell ha. Booking na. Sige. So papasok na po kami guys. Ako pala mag-isa. Ako pa. Ayan guys, so kukunin na natin ang lechon. So asa man na dididapit. Pick up na natin yung lechonis. Ayan. Ayan, so nandito na tayo guys. So ngayon, pick up na tayo kasi papasok tayo sa isang area na face mask na tayo. Then face shield. Ay, sira naman ito. So let's go. Masira pala to. So pasensya na po dahil wala pa tayong masyadong face shield. Kukunin ko na po yung lechon. Let's go. Ayan na, fresh from Cebu ang lechon na talagang in-export pa po galing sa Cebu na with swab test na po yan. Ayan, so aalis na po ako dahil pupunta pa po ako ng Bigos. Ay, grabe, so galing tayo ng labas. So protocol talaga yan. Kapag na galing ka ng labas, mag-alcohol ka talaga. Ay, wait lang ha. Ayan. Woo! Grabe. Ang init. So ayan guys, so nakuha na po natin yung lechon. Ayan, naka-alcohol na rin tayo. So tapos na po tayong sa airport. So lalabas na po tayo guys. Ayan yung lechon. Nanda na unya. Hi guys, abot na dyan ang lechon. So all the way from Davao. Ayan. Ayan o. Uy, kitabangan maganda naman na isi. Hala, nagluyo naman na kondut. Nagluyo naman na, day. Hala, nilibot yung baggage. Butang iswag maleta. Hala, leather naman ni. Hala, it's the January 5. Kumagod Parang yung tagnaw mo. Uy, wash your hands, guys. Sana may diri karon sa Digos. First, isti pa yung phone. Picture sa tating attitude. Picture sa... Tingnan gunit na. Selfie. With the lechoner. Ito po ang lechon na galing Cebu na pinaano pa ni Tinkerbell. Ano po siya? Nag-diet. Ay, 25 naman. Tama siya na yung lechon. Tanaw ko pitaka dito. Hi, Nagtaron na. Hi, Tikling. Hello! Diri guru tikling mo. Picture sa tantulo. Kami sa tantulo. Los, picture sa tantulo. Diri tantulo. Sayang diri. Hi, boy. Yan sa Davao from Manila City. Hi, Kuya Jake. Ayan, ito po ang pinaka-mentor namin. Bata pa po kami, comedian na siya. Malunga ba? Ayan si Kuya Jake. Ayan.
So na-picture po ang DGB. Sila kasi ang nag-ano nito. Litsun lang, litsun lang. Pinakaigat sa kanang pumira. Nagmana ako sa iyo. Picture sa taui. Tapos di ma'am. Hi Kuya Jake! Bayat na kay ko no. Lagi. Ga-vlog po kaya? Oo. I live. Vlog. We're in a private resort. Yes. Bago po kami nakapasok, nag-swab test po kami. Lahamis kay ka kuya. Hi Tikling, kumusta ka na? Ang tagal natin hindi nakita. Galing pa ako ng Thailand. Paridoki ako ng Okay ka. Hi Lady Boy. Panay kinita. Ang tagal natin hindi nakita. Oo, 1 day. 1 day and 3 days. Yeah. Tinker Nose. Taon naman eh. How are you? Hi, baby. Feeling great, feeling under Kumusta ang ano? anxious. Kailan sino bang nagpadala ng lechon na Yung yun? friend ko from Cebu. Grabe no, mas mahal pa yung plane And ticket. thank you so much, Kevin. Si Kevin ba yun? Si Kevin di ay. Hi, Kevin. Naro. Hello. Thank you so much for the giving the lechon. Hi Waray. Ayan po. Ayan, magkain so na tayo. sobrang mataba po ni Waray compare sa akin guys. Ako po ang mananalo sa aming game. Hi Ising. Ayun si. Uy. Copyright ka ba yun? Hi Wang Ising. Hello po. How are you to find out? I'm good. Doing great. Yan, pumapayat pa rin siya. Ayan, so kain na kami. Isikulong, how to pray. Iba tayo tubig. Mag-order sa tamang sa trabaho. Agad yung simpay mo rin. Ikaw ng 6. Namoy tugduro yan tulo upat ka liso 600. Ano, di ba hindi daw niya kay suko man daw siyang mandayan siya pandigan na okay. Pwede daw siya katumanay sa airport. Tanawa. Wow! Yan ako sa Kaw! Tanawa. Oh! Naanak ko sa nanak ko sa Lami kayo mong sabot. Ano ba siya oh? Ako, magkon. kilos ba ni? Makabig ka kaalsaan ni? Nagdayong mga iming ising. Di ba nagdayong na ising? Yes. Oo. How do mo sabong si Charlie, ma'am? Tinuod yun na. Ano pa siya oh? Ano ko, update ko Nanak ko ha. sa John Paul, alam mo balik pa ko. Nag-una-una. Hindi na ay suko ko niya. Ina lang na to later. Wala nang tiglang mga 5 ka ng coke. Pinabayaran lang niya. Ha? Hindi pa po ako nagsa-start mag-performer. Nandiyan si Kuya Jake. Yes. Ano ka pa? High school ka pa? Yes. Ako elementary. Naalala ko pa yung first duty ko. Ano ba si Kuya Jake ko? Bakla, ako na post makeup ka na. 8 ka sa sala. Uy, usama na. Uy. Wako nose. Uy, unya na wari, wapa ta nag-pray. And ang saya po ng buhay. Oo, tala. Mga tao, taba na kay si Salamat po Waray. sa 10 kilos na lechon po from Cebu. Hindi na, 10 uy, sobra na, uy. Sobra siya, te. Ay na, hindi kilo pero tado para ka mayroong bayran. Ito, Waray, ano yun? Ganaan siya pong biker. Nising lagi siya, no? Balik ka lang ng bike. Nabugnawan siya, ma'am. Nabugnawan. Matulinaan na yan po. Nabugnawan. Sige na, praise ta. Ano na ma'am? Uy! Ako na pray. Lord, thank you so much sa blessing, sa supply, sa health, sa Lord, maganahan kami mag-imog mga videos, balik ka mong kadasig sa pag-imog mga videos. So, Lord, support ka mo ng mga followers, mga viewers. And thank you so much, Lord, sa good health, sa taas ka ng life, sa family, friends, loved ones. Let us all receive the blessing from the Lord Jesus Christ, our Lord. Amen. Happy birthday! Happy Mansari. Happy Mansari! Lami ganin mo. Parang peanut butter. Ay, may alcohol ka, kuya? May alcohol kaya? Wala. Ayoko magkamay, baka magka-COVID tayo. Nagmaksipil na ang ano. Nadyo itong mentor diri o. Bayot, baligya ba dyan? Nala, dagang wrinkles ang ba? Mo gani nag-diet, gili dancing. Sige, taanis po. Ano ka ba na babae ba? Kuya, ha? Asa mo ka ba niya babae? Sige na ako ito. Ha? Sige Asa na siya? Laula mang good siya kasi siya lang siyang bilat. Ganito maayo, makabalo ka mong ulaw. Ready? Ano dito na siya? Okay, ready? Ako na interview, ko na ka na posisyon.
Init na di ay. Ako ba ka man ako? Muna mo nag-gym-gym ting Carvel. Close. Dito na mo. Mga untat. Ngaon. Ano sila? Okay ra, natapok kami diri. Mga unta, mga unta. Mga unta ano? Ngaon ba? Hi, Pat. Oh my God. Sila mo date. Hi guys, may contest. Pasensya na, medyo madilim na kasi ngayon. So kita-kita niyo naman siguro sa ano, no, siya po ang mas mataba sa amin. Ayan po. So abangan niyo po guys kung sino po ang tunay na pumayat sa aming dalawa ni Wang Waray. Mas malaki lang ako tingnan kasi mas malapit. Ako po may hawak na camera. Yes. O ikaw gunit. I-try daw. I-try daw. Yes. Pila itong pusta na to? 2,500. 2,500. So At the end of February na po. Marang pila ko wala nili kadaugan. ano yan, last na. Oh, last sa February. Valentine's, February 14. Ayaw, nakatapusan kaon man ang Valentine's Day. February 15. Oh, taba kay siya. Ako yung aping. Oo. Okay. Tanongin mo. Samo boy. Actually, nag-message ko nung Hi, Gotika! Hello po. Ayan. Actually, itom siya, di siya makita. Titikling din. Hi! So, muna mo. Arang lechon o after pila ka days. Kasi pangalan mo sa Facebook, wa? Facebook. Di ba ang dating is? Muna tong lechon guys after Cab-Cab. So, Yaya. natay lang namin si Yaya. Ay, kasama namin si Lester! Hi, Maring! Hello! Welcome to Negros City! Ayan. Basta magamay lang. Kauna, Maring. Dugay mi wala nakita. Sa mga bayot. Taba ni mo waray. Ha? Hindi ko na sumali, ma. Hindi ka sa Facebook. Ayan guys, ngit-ngit na siya diri, daghanamig na kaon. So kasama ko pa rin po ang Team Attitude. Thank you so much. Abangan niyo po yung mga upcoming pa mga videos namin, mga marathons at mga camering. You're shooting manakinita. Ayan guys, tapos na po. Ito naghahapon sa kanila. Hi guys. Ising. Luman na. Thank you so much.